Please subscribe si Dear Moto. Ikaw pala yun! Ayan guys, so pupunta ako mamaya sa Gig 1 Dagupan. Pero bago ako pumunta, dito muna kami sa Star Monica. Ayan, ang ganda. Ayan. So, ayun, ganda ng pool. Nagmamadali kasi kami kasi may di-deliver pa. Ayan. So, maya alis na rin kami. Sante, shout out po. Wagi-wagi ka! Wagi-wagi. Umilaban mo sa buhay! Ayan guys. Ayan si Ate Janice. Ayan, dito sila. May video okay rin guys, oh. So happy birthday nga pala kay Kuya Alquin, kay Dwayne, kay Zeb, kay Peter. Nag-birthday ngayong October. Ayan. So, ayan. Gusto ko sanang mag-slide dyan, no? Bruh. Kaso, may pupuntahan kasi ako eh. Babalik ako dito. A few moments later. So, yun guys, kakauwi lang namin. Ang oras natin, 4:33. Yung start ng Gig 1 Dagupan, alas 3. Ayan. Ano na? Late na tayo. Eventually. Yun guys, so bawal mag live. So, ipa-vlog ko na lang. Ayan, dito na tayo sa loob. Sorry sir. So guys, kasama natin si Sir Lino, tsaka si Papa Gis, tsaka si Jordan. Sasaboy na sa likod. Sasaboy? Please subscribe si Dear Moto. Ikaw pala yun! Okay yun. Kaso wala akong sticker eh. Ayos na. Okay lang. Ayan. Thank you. Gusto mo magpairan, sir? Gusto mo magpairan? Oh. Anak ka ng tumatawid na matanda, sagasaan mo, tas takbuhan mo, sir. Paano mo sabi? Makukulong naman ako sir. Ayan. Kaya nakikismis kayo dun sa Malanggaw. Chismis na lang. Sir, joke lang yun, mamaya mo, sir. Ayan. Subscribe kayo kay Dear Moto. Ayan. Thank you. I love it. Ayan. Dati nagpapa-shoutout lang ako sa video nila, ngayon kasama ko na guys. Ayan. Thank you po. Thank you. Si Pops Jeff po. Ay, nasa loob na sila. Ay, nasa loob. Sige. Thank you. Thank you po. Thank you. Setuai petungan ada ikaw kasama setinggi belang tunaw hawak sa kamay wala na akong palaksa ay pag-ibig na ata. Huwag nang nagubat, malakas pa ang boses nyo. Sa ilalim na Pangalan mo'y isisigaw sa ilalim. hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Alright. Ayan. Okay. Yan. Oh, patuloy mo lang yung gagawin mo. Okay, here we go. Test, test. Check, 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 check. Check. Check, check. Check, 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 check. Sa'yo mas maganda ito. Sa'yo. Check, check. O, go lang, go lang. Okay lang, okay lang, okay lang. Okay mo lang. Nakaupo siya sa isang madilim na sito. Sinusuportan. Ewan ko ba kung bakit sa libong babae nandoon. Wala pang isang minuto, nahulog na ang loob ko sa'yo. Let's go, John. Let's go. Gusto ko sana marinig ang tingin mo. Umasa na din na sana'y pahawakan ko ang balat mo. Gusto ko sana lumapit, kundi lang sa lalapit kaya ako. Dalhin mo ako sa iyong palasyo. Sige, tagupan. Sige. Maglakad tayo sa kabilang iyong kaharian. Lupit. Malaman akong pag-aari, pangako kong habang buhay kita. Nagsisilbihan o akin. Veteran moves yun, ha? Pinigil mo sa kayo. Prinsesa, Tapusin natin. prinsesa, Tapusin yung chorus. prinsesa. Sir, ayan. Yan. Galing naman dyan. Pinasa mo sa kanila. Kumanon ka. Diba yung magagaling yun? Yung ganun kayo. Yung mga marunong na hindi gumaganon. Diba? Pinasa mo. Hala mo yung singing. Kumakanta ka lang sa mga band. So at least yun na. Palakpakan na lang para kay Dan. Okay. Yan. Shout out. Oh.